Hi! So, dito na tayo sa mga single ladies. Dito na kami sa Apam Bridge. Well, sad to say, 90% Pinoy, 10% Afam na babae. Wow! Sana all. Go Rose and Jack! Hi! When I jump, you jump. Oh, yes! Lalim, oh. And kasalukuyan na po nagaganap ang sunset. Para makuha na natin kung maiging time lapse. Ayan. Nakuha mo na? Nagta-time lapse ako ng ng yes. Mapapasana all ko. So paano? Guard ka nila. I want you to meet me. Ang daming apam pero wala kami makitang mga lalaking apam, karamihan puro mga girls. Maganda na talaga mag-view ngayon ng ng sunset. Ayun no, diba? So beautiful. Ganda talaga. Sarap tambayan. Tapos yung kanilang open sea. Sa sarap tumambay sa ganito. Feeling ko kung magaling ako lumangoy, makatalon na ako dito. Dami tumatalon dito eh. 'Di ba? May mga tumatalon dito. Ayan o. Hi. Oh, 'di ba? 'Di ba ang ganda rin ni ate? Oh, gaganda ng mga ilong. Sana all. Ay, hi. Wala tayong makitang apa, wala tayong makitang aura, ano ba? Yung ating birthday girl na naka-tsubebang. Ito po yung ating time lapse. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng Pilipinas. Nakakainis no na ang iba hindi nagkakaroon ng oportunidad na makapunta sa mga magagandang lugar dito sa Pilipinas. Pero ang saya kasi ang ganda-ganda talaga ng Pilipinas. Sabi mga apam, kanina pa ako rito, wala pa rin sila. Gigigil ako sa inyo. Dito ako I can talk to you. Talk to me. Si birthday girl yan. Ganda ng poste, oh. Tingin ka daw, sister. Wait. Ang dami mga tourist, oh. Mula doon. So parang feeling ko isa lang din kami ng mga hinahanap, mga moms. Nawala sila dito ngayon. At kayo naman ay nagpo-food trip. Para hindi na namin dala. Ha? Para hindi na mabitbit. At ang laki. Tikim lang kasi. Tikim lang. Kinicture na ba kumakain? Itong lakad na to. Food trip. 90% kainan, 10% gala. Habang Ay, wow! Wow! Ayan. Next! May ganun nga ako kasi. Ayun, gusto ko ito lunch. Naka-record yan? Yes. Next! baka naman nagpapading. Gusto paddle. Paddle, oh. Uy, baka malulog mo yung... Hey!
Hey! Hey. Hey! Where are you? I'm here na. Wala yung apam ko. Ano nga? Halika na lang. Hindi. Ano pakiramdam? Oh, subukan mo na subuan. Diba? Ay, ayan daw. Hi. Oh. Grabe naman yun. Ha? Hindi kasali ka rin? Wag kang tumakbo, magugutom ka na naman. Over here. Oh, diba? Gaganda nilang gagwapo. Oh. Ito oh, family ng mga apam. Oh. Diba? Oh. Look at that. Oh. Diba? Kahit hindi na ako mag-dinner eh. Okay na ako mga moms. Diba? Spotted na spotted eh. Wow. Ito rin, nakamotor. Grabe. Oh. Ano, kita na yung horse? Apam Bridge. Wala talaga dito yung for life ko. Kasi forever ko. Actually, moms, ang marami talaga mga apam na babae. Mga moms, lugi ang negosyo. Wala, hindi tayo naging mabenta. Wala tayo dito Wala na yung para sa atin. Baka wala dito. Feeling ko nandiyan sa inyo. Feeling ko nandiyan sa lugar ninyo eh. Diyan ako pupunta. Abangan mo lang. Ayan. Hi, oh. Oh, hi. Saan na sila? Hi, hi. Andito sila. Daming apa.